tayo punya yan po. Magsabi niyo po tayo. Welcome po sa ating katedral. Yung katedral tamo o ang ating katedral ay nakatayo sa gitna ng maunlad at abalang sila. Ang katedral ng San Fernando ay ang sangunang simbahan ng Archdiocese ng San Fernando. Lugar ng pananampalataya ng mga Katolikong kapangkanan. Ang katedral din po ay ang luklukan ng ating Arsobispo. Ito ay itinatawag bilang isang parokya noong 1754 na gawa sa kahoy, kawayan at nita. Pagkaraan po ng ilang taon, ito ay naging gawa ng pagsasaayos. Ito ay kinakailangan ibahin noong 1828 para buuin ang Diocese ng San Fernando ay naging Archdiocese noong March 17, 1975 sa banggang po ni Pope Paul VI. Dito sa ating katedral, silang itinalaga ng Apostolic Info to the Philippines na sinubos sa Dalang Bruno Torres. Bilang ito sa ng katedral at ng buong art, isang panginoon ay nagsisimula ng malakas at matagumpay dahil itakin natin sa umisa ng imahe nito sa loob ng katedral. Na mga abilidad at ito ay napagtagumpayan ng Diyos balik lang ka rin. Upang magiging pagkilala kasi Kristo ang nagbibigay ng otoridad sa kanyang kapangilihan. Sa buhay mo, at sa kanyang ay sunod na mapanggit ka pang pagkilala. Sa kanyang Panginoon, mapagtagumpayan ng ipagkakita. Kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like, alright?